Magamit ka ba ng duct tape? Ito gamit ng mga duct tape. Yan. Nasira na yung gilid niya. Pero dahil sa duct tape, gawa natin. Ayan. Yan, di ba? Pe-preserve natin yung mga gamit. Pampatibay siya ng mga gamit. Yan. Yan. Ito, naputol na yung lock niya eh. Yan. Pero dahil sa duct tape, gagawin natin ang paraan. Ayan. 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 Naputol na siya noon. Pero dahil sa duct tape, okay na siya. Matibay. Ayan. Naputol yung lock niya. Didikitan natin ang duct tape. Ayan yun. Yan. Natanggal din yung lock niya pareho. Kasi yan, nababali talaga yan. Yung mga ganyang type ng organizer. Yan. Pero dahil sa duct tape, nabubuo ulit ka. Okay na okay yan. Kabilaan lang ang lalagyan natin. Yan, parang mas okay pa nga siya sa dati. Kasi alam mong hindi na siya masisira. Tibay niyan. Tatagal yan. Yung duct tape, tinatawag. Meron ako ditong black na duct tape, tsaka red. Ayan. Scotch tape siya na cloth type o tela, cloth. 45 pesos yan. Mga 1/4 centimeter. Ay, 1/2 pala. 1/2 centimeter ang kapal niya. Yung dami. Sa 45 pesos. Okay. Okay, magulong siya, diba? Yan